Yes, mga kaprobinsya, magandang hapon po. Welcome again to my YouTube channel. Sinsya na po, ngayon lang kami nag-content, nag-vlog mga kaprobinsya. Esperas ng ngayon, pistay dagat, bukas, pistang dagat, bukas tayo mag-vlog mga kaprobinsya. Maraming ng tao dito may bisita na. Hindi masyadong marami pa. Bukas tayo mag-vlog. Ano lang tayo ngayon, esperas. Maraming salamat po sa nag-subscribe sa YouTube channel ko, mga viewers. Salamat sa YouTube channel ko. Maraming salamat po sa inyo. God bless po bukas. Huwag niyong kalimutan subscribe at yung notification bell para lagi kayo updated mga kaprobinsya. Sige bukas. Mga probinsya, isa na yung ligo, dami ng tao. Daming tao mga kaprobinsya. Pistang dagat ngayon Labor Day. Stanza Beach, Lingayen, Pangasinan. Kaya mga kaprobinsya, huwag niyong kalimutan mag-subscribe YouTube channel ko, Kaprobinsya Vlog. Salamat para sa viewers mag-subscribe sa YouTube channel ko. Maraming salamat po sa inyo. God bless. Magandang umaga po. Dito na tayo. Kahapon pa lang yung tao, pero ngayon volume na. Kalmado lang yung alon, pero ayan, konti to, medyo malakas na to, lumalakas na yung alon dami na niligo. Shoutout natin sa ating kababayan na sa ibang bansa, mga OFW natin. Magandang umaga po sa inyo. Ito na yung Stanza Beach mga kaprobinsya. Maraming nga tao. Salamat natin yung mga viewers. Maraming tao. Mamaya ito marami pa. Doon.
sa dulo, marami oh. Ito. Saka natin na kababayan natin sa ibang bansa. Kay Madam Miss Santos, Canada. Yan. Ay natin. Sopa. Shoutout din natin mga boss natin sa ibang bansa sa Amerika. Tao. Oh, nandito yung iski kagawad ng barangay namin, Barangay Stanza, mga kaprobinsya. John Paul Perez. Yan. Yan ang gwapong kagawad. Iski kagawad. Ano, sino mga po yung kagawad ko? Yan. Yung Oh, yung mga tropa namin nandito, uhaw na. Ingat daw. Ay buko dyan po ha? Oo, i-add ko na ng mamaya to. Upload mo na mamaya? Oh, i-upload ko na. Ano rin ko mamaya po? Oo. Sige, boss. Okay. Vlog ko lang dyan. Gusto niyo bang uminom? Wala! Yan mga ano namin, yung taga Barangay Stanza, itong mga empleyado namin talagang masisipag. Kahit mainit, andito sila. So si... Yun doon po. Yun doon no? Gumagawa sila ng tipo. Ayun, saan sila? Ito po, yung mga... Ayun doon, yung mga ibang tanod. Nandun sila. Binabantay nila yung dagat kasi Ito po, may nakapagpili. baka mamaya may kalukor. Ang daming isda. Ito tayo. Itong mga bisita galing ibang lugar to, mga kaprobinsya. Daming bisita ngayon kasi medyo ayun si Boss Inig. Oh. Yan ang empleyado din barangay din yan. Yung vlogger. Yan mga barangay tan natin, busy sila doon. Magawa ng tent.
Daming bisita mga kaprobinsya. Shout out po sa inyong lahat. Ganda yan. Yung may iba gumagawa pa ng tent mga kaprobinsya. Kakarating lang nila. Yan si boss. Boss, pare! Yan na, magandang umaga. Maraming nang naliligaw. Yan o, pag-go. Yan. Maraming mga bisita sa iba-ibang lugar. May galing Marikina, Quezon City, Pampanga, Bulacan. Yan. Malayo sa dagat. Kunti pa lang pero ngayon huwag yung kalimutan mag-subscribe sa YouTube channel ko mga kaprobinsya. Dami. Siyempre ulit talo yun eh. At pinipirang ko lang ako. Maganda yung agos ng dalot. Ang tubig ngayon hindi malakas. Yan mga prinsesa. Yan mga bisita natin. Yan o, si Madam. Mayamay ko no, gawag ito, timawag. Ito? Ito. Sinal. Gusto mo isin na? Ha? Ay dito yung kinatana. Ha? Dito na eh. Ay, papalagi daw. Ay, pala. Ano ba yan? Yamin ito to? Yamin na sa tamo. Yamin na sa tamo. Pagkano to ay? Mas mayamay po ang ko. Ramon ang may akang kina sandigin. Pero sekarang mo lang lamang. Parang suporta na sa inatila sa kayo paano to?
may kid. Karakol na may isa kay Canada. Nagaway kindat kinay pang ako tabil sa sa muso pa nagaway bits. Kaya nagkakalamang chicken na is tatanong mais. Kasi kasi masasabi tan amay kid. Ang kibat nila may kamuting kahoy. Siguro mo sa masasali. Ang kid nila. Uulak nila. Siya bitakin yung magpupusin. Ha? Tatalaman ng tag. Hindi lang ako 400. Ha? Wala. Sister na mo na. Lari ko, lari ilo. Ito. Sabit ko dyan eh. Kasi wala ka naman. Dami pa rin tao. Pauwi na kami mga kaprobinsya. Ayan. Bahay na nalalamas ito. Wala ay wala. Ah, wala mo. Ding ka po. Kani mo po. Dire. Tapo naman ako. Ay pare, dali. Bibidyo ko niya tayo. Iking ko ang pagkula na niya. Hindi, ilawan pa YouTube yan, YouTube. Harap ko lang pare ah. Ayan na, pauwi na kami mga kaprobinsya. Yay! Yay! Oy!
Tol, malabos ka, tol! Malabos ka! Oo. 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 Isang taon. Oh, isang taon na pala eh. Di ba nagkuya? Ah, Isang taon tama ba? ano pula?